Hello? Time check. 12 na? 11:32. Ah, 11:32. Sinusunod na oras na. Wow. Tanghali na. Ay, shit. Nakikita ko yung red horse. Where is... Oh, ayun. Hey, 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 hey. Ouch! Ay, may laman pa pala to. Sayang naman. Ayun. Di ko ito inubos pala. Ayun, hindi. Kunti lang naman na yun. Ito mo nilagay lahat eh. Ito na yung last. I see the master. Tinapay, cup noodles, gatas, kanin. Hi guys. Medyo pa umaga na. Ngayon lang yata ako hindi naantok. 12 is AM na yan, Tin. Yeah. Oo nga, dapat aga-aga mo natutulog. Hindi pa ako inaantok. Ramdam ko na hindi pa ako naantok eh. Oh, ito yung pinagong. Ay, ito. Kasi ano, tawag mo? Kasi yan. Tak, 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 tak. Hi. Doon nga, nakita ka doon banda eh. Kitang-kita ba ako? Siyempre. Ewan na ko isama. Hindi ako. Sige, pwede rin naman. Ganahin. Hayaan mo na ganun. Maano na lang ako. Magano na lang ako. Ayaw mo na ba nito? Wag, dyan na yan sa gilid. Uy, dito sa mangga. Kasi mabalag kung kakain ng mangga. Pagkatapos ng lahat, tapos Nakitapos ng lahat. May bala ka pang kumain. gawa to ng tubig eh. Kasi kung meron pang tubig, kanina pa ako tapos kumain. Sinali mo pa. Yung akalang babalik yung tubig, tapos wala pala. Akala ko lang pala. Akala lang pala. Akala mo lang yun. Pero hindi. Minsan, Hindi. minsan yung akala nakakasakit ng damdamin. Hugot ka naman nalalaman. Ano kasi pakialaman yung hugot ko? Saan na naman kinuha yan? Wala lang, te. Sa baol? Bigla lang yan, pumapasok sa utak ko. Ay, wow. Saan banda? Patingin nga. Ito. Patingin nga. Di ba pwedeng wala namang pinagdaanan, maghuhugot pa. Bakit sinabi ko bang meron? Kasi saan nanggaling yung hugot-hugot mo? Sabi ko lang, bakit ba? Pag sumusumpong pagkahugotera ko, gato lang dahilan yan. Saw-saw tinapay sa kape. Life of the aliens. Aliens sa Pilipinas. Ay. Bukas pala yung pinto.
Ayaw mo ng tinapay, te. Mamaya, gusto ko mamaya. Hoy, mamaya, balak talaga hindi pa tumatulog. Hindi nga ako, watsogi, batig katulog karong panahon na. Wala bati, ah. Wala. Ang saray, magibati. Alak ka, nakalimutan ko ilagay sa thermos, di ka naman nagsabi. Hala siya. Kanina pa nga ako tapos ay katawas na. Sabi ko na, tanitin mo saglit. Hugas ako ng kamay, wala pa. Thanks. Mura ko ang init naman, bulisit. Ara. Kalimutan ko pa lang, nag-aso-aso pala to. Let's be better. What? Meron akong customer. Let's be better to do everything with love. Good love? Let's be better together. Good love. Yan, may memorize ako eh. Okay. Tawa. Promise. Crab glow. Huh? Wala na po siya. Grabe mo ang sumbunga nga dyan. Shhh! Jenny! Ulit, kahit ang layo-layo. Kakarinig kasi siya ng ano. Yung makapuno na. Ay, makakulo na. Chu. Online yata si Manay mo. Karoon na nakahawak ko sa cellphone. Siguro. Baka tulog na. Oras na. Baka tulog na. Yung may-ari ng cellphone. Oh, nakakarnap. Walang tubig. Bakit? Wala naman sila ate. Ano yung sabi ni Jan? Anong sabi ni Jan? Anong sabi? Ha? Anong sabi? Sinong darating? Wala. Good luck daw. Tapos na lahat-lahat ay! Kukulit mo. Kulit mo. Good. Ano kinain nyo? Kambing. Buti nalunok mo yung kambing. Tali. Huwag na makulit tapos na lahat-lahat kayo. Papalo kayo. Ito, tingnan mo. Ayaw magkape? Tingnan mo to. Ha? Mamaya.
respondent in Christine Dosira case says, ito tinanong. Ay, basahin ko pala. Bandang 1 a.m. ng January 1, 2021 ay may ipinakita si Mark Anthony Rosales habang kami ay nagiinuman na may dinukot siya sa kanyang medyas at ipinakita sa amin ang isang powder drugs na nakabalot sa plastic at inaya ko niya akong gumamit nito. Ngunit hindi ako pumayag at pagkaraan ay nakita kong lango na sina Loie at Mark dahil sa ginamit nila na powder drugs na dala ni Mark. Sino kaya ang nagsabi nito? Yun. Di ba yun yung pinaghahanap ngayon yung Mark Rosales? Oo, Rosales. Mark Anthony Rosales. Bakit kadalasan sa mga ganun? Bakit may Mark at Anthony? Parang na magkapangalan ni Mark Anthony. Pinuksan ko na yung ano dito, oh. Ang tawag nito? Buong Lukban. suha. Di pa, ano na ito, oh. Ano pa kain? Ay, papanis? Bakit? Kapit na nga yan. Hindi na ba kayo bukas? Ano ko? Masyado pa kasi siyang malambot. Para tayo nasa biyahe nito na, di ba kadalasan sa mga biyahe cup noodles yung inom yan? Ay, kinakain. Kasi yun lang yung madali. Barko, aeroplano, land. Nung nung pauwi dito, cup noodles ako sa aeroplano. Ako, nung papunta dito, nag-cup noodles ako. Nung nabunggo ako, nilabas ko lahat yung cup noodles ko. Oh, saan mo nilabas? Sa CR? Palapag pa lang kami. Yung, di ba, pagka mag-take off na kasi, Tatakbo pa naman. Mahaba pa. hindi pa nakalapag sa runway. Nag-warning Yung lang. diretso ganyan, hindi ako nakailag eh. Pag ganyan, dito ganyan. Untog ka? Untog ako doon, pagka-untog ko diretso eh. Yun nga yung sabi ko na sa lahat-lahat na mahirap sa akin pag nauuntog ako kasi nasusuka talaga ako. Isan mo nasuka din sa ano? Hindi, nakuha ko agad yung napigilan ko yun, nakuha ko agad yung damit ko. Nang pagdating ko sa airport, terminal. Saan ba pa uwi? Kaya pala malayo ako nun kasi dito pala ako nung Paranaque. Terminal 1 pala ako nun. Sino ba nagpa-uwi ka na dito? Pabalik ako dito. Oo nga, nagpa-uwi ka na dito. Ano? Pagdating ko sa airport, punta agad ako siya, nagbihis ako damit eh. Pagdating sa hotel. Ay, di hinanap ko mo yung CR. Oo, layo-layo. Pagdating ko sa hotel, nilabas ko dun. Yung damit. Kasi madaling araw na, hindi na pwede parang, yung time na yun, hindi ko pa naman kabisado yung yung sasakyan ng pabulakan. Na kinabukasan, pumunta agad ako ng Ortigas. Tapos, nung pag-uwi galing sa office sa Ortigas, diretso sa Bulacan. Kasama ko na yung partner namin. Tapos, no choice pa. Ang sakyan galing dito sa airport, papuntang Cubao, yung non-stop. Anong tawag nun? Dire-diretso. Yung electric lang yun di ba? Dire-diretso nga. Oo. Shuttle, parang shuttle. Na hindi siya hihinto pag hindi niya hintuan. Talaga nga ang station niya dun sa sa farmers.
simpleng untog lang, natatakot ako. Kaya bigla na, di ba nahihilo ako kadalasan pag nauntog. Hindi ko mapigilan. Yung muntok na yun. Kasi pag sumakay kasi ng jeep, di ba alam mo Kahit mga- anong ingat lang. Kahit anong Hindi. ingat, nag-iingat naman ako eh. Magdadala kaya nung medyo matigas-tigas to, kaya yung inyong Sombrero? lagay mo sa ulo mo, para pag nauntog ka, hindi diretso. Hindi, magdala ka ng foam, lagay mo sa ulo mo. Kakas, mag-helmet na lang kaya. Para pag Adi, nauntog yung ka, hard hat. pag nauntog kasi, hindi talaga sa ano. O kaya hawakan mo yung ulo mo, ganun. Para mauntog ka kamay mo. Kaya nga ako, sobrang mahilig ako sa sombrero, pero once na magtagal yan sa ulo ko, masakit na. Lahat na lang mo. Sa ulo ko nga. Ano problema sa ulo mo? Ikaw pa, mga patuloy kaya natin yan. Pwede. Patanak ng ulo dyan eh. Gusto mo palit tayo ng ulo? No. Ang kento na ako sa ulo ko siya, kahit dalang beso din ako nauntog, sumasakit yung kalaan. Meron akong yung form dyan ng CT scan. O, wala namang na ano. May mili ng package. Hindi naman ako nagpa-CT scan eh. Binigyan lang ako ng form. Pag may time, magpa-CT-scan ka. Mm-mm. Mamaya, anong meron din sa ulo mo? CT scan talaga yung, Yung ulo. kasi makikita siya. Baka mamaya may utak dyan sa ulo mo, bahala ka. Bakit? Wala bang utak yung ulo? Saan ba yung utak ng... saan ba yung utak ng ulo? Saan ba nakalagay yung utak sa paa? Nagugulo ka, no? Nagtataka ako, walang Mamaya, utak. mamaya pala, doble yung utak mo na, kaya sumakit. Maganda nga siguro yun kung dalawa yung utak, yung genius. O, yun nga yun ang problema. Yun din yung mga consequences na, ano. Ang tanong, meron ka na bang na-encounter na ganyan? Doble yung utak. Mga alien. Mga doble yung utak Eh mo. di paano kaya kung doble talaga yung utak ko? Alien ako. Oo, hindi ka bilong dito. Wala ka sa Mars. Kaya ang meron din sa ulo mo, Diyos ko, marimar. Hindi, pag may pera na lang. Maya, meron dyan nabuo na hindi dapat. Naku. Dati, Ano naman dati? naman sa Malabon, kasi nagkukonek sa mata ko eh. So, iniisip ko sa mata. Green ka. Pero nang nagpa-check up ko sa mata ko, okay naman yung mata ko. Medyo lumalabo siya once nag-ano yung ulo ko. May green nga eh. Baka nga ganun. Pero nung na-confine ako, ang tension is hindi naman migraine. Ano? Sa ulo ang problema nun. Headache lang. Sa ulo nga. Ulo lang. Hindi man na ano na dapat specific Alam yun. mo bang ang dami-daming pwedeng meron sa ulo pag yung ulo yung sumakit? Ano? Ang dami kaya? Dugo, blood clot. May pag gano'n pa naman, ang dami pa naman pwede mapapatunguhan yan. Cancer. Malamang. Brain, tumor. Brain. Ano pa? Kasi ang effect sa akin nun, hindi ako makakatayo eh. Oh. Para bang, di ba, utak nga, di ba? Di ba, syempre, utak yung nagkukontrol, di ba, utak? Oo. Pag hindi gumagana yung utak mo, talaga hindi ka makakatayo. Yung katawan mo, pati Tapos katawan baba mo. na yan sa mata. Yun, pero yun naman yung first time na yun sa, second time sa Malabon. Kaya hindi ko naman hinahayaan na gaganon uli eh. Matakot na. Takbo na. Marami naman. Ang tumor kasi hindi naman kayo sa ulo yan. Oo nga. Meron sa tiyan. Kaya nga, marami. Magkape ka, mag-noodles. Luis ka na. Say forever. Ay, nag-google ka ah. Sabi nga, dati may nagsasabi, bakit ganun bata? Pagkabata mo pa, sabi ko, bakit? Yung sakit namimili ba yun ng bata? Matanda? Hindi namimili yan, except na lang kung puya ka. Meron nga pag baby pa yan, meron na gano'n. Oo nga, no, paano kaya yun? Talagang ganun. Nabuo. Or kaya nakukuha sa ano kasi Mga, yung mga ganun kasi, ano yan siya, genetic,
O kaya meron talaga nangyari sa'yo. Ganun yan eh, genetic o meron nangyari sa'yo. Kaya nga, sabi ko, kung ginaingon nga, pag, alam mo, di ba yung iba, pagka tumataba, healthy naman sila, yun parang iksi, kanyan, di ba? Wala naman sa healthy yan. Tsaka sa Oo. So, hindi. Pero ako, pagka once na ganito nga, mas taba pa kaya sa ganito ngayon, hindi ako sabi ako nararamdaman. Ang part of cancer, walang symptoms yun. Malalaman mo na yung symptoms niyon pag malala na. Yung mga pasakit, yung mga pasimpleng sakit-sakit lang, yun na yun. Kumbaga, kung meron ka talaga yung pasimpleng sakit lang, hindi dapat ini-ignore. So, anong oras ba yung sumasakit yung ulo mo? More on evening ba? Hindi naman. Depende. Evening and morning. Kasi nung sa Malabon morning yan, kakagising ko lang. Fatigue, drowsiness, sleep problems. Nausea, vomiting. Susuka. Nagsusuka. Headache. Kasi dati yung sa Malabon, umaga yun, te. Which may be severe and worsening with activity in the morning. Activity or in the early morning. Seizure people who experience different types of seizure. Seizures contain drugs can Pag severe, hindi yan basta-basta na, di ba? Severe. Yung hindi, major na, ganun. The different types of seizures and what they look like are listed below. Myoclonic, single or multiple muscle twitches, jerks. Ito, loss of consciousness and body tone. Hindi naman nakaramdam ng ganito. Ano yan? Yung loss of yung katawan mo. Hindi naman. Consciousness and body tone followed by twitching and relaxing muscles that are called contraction. Loss of control of body function, such as loss of bladder control. Maybe a short 30-second period of no breathing. 30 seconds of no breathing. Hindi ka na nakaranas ng ganun. Hindi naman. Mga siguro, 2 seconds. Ito yung severe, 2 second lang siguro. 2 seconds lang na naramdaman ko yung ganun. Period of no breathing and a person's skin may turn a shade of blue, purple, gray, white, or green. Ito yung severe. Ibig sabihin? Ito kasi yun, na to eh. Ibig sabihin, posible pa rin kasi kung hindi siya severe, hindi naman nagpapakita eh. Hindi, general kasi itong binasa ko, general symptoms na kumbaga lahat-lahat na simptomas na. Ito pa isa. After this type of seizure, pag malala na kasi seizure na. Seizure, a person may be sleepy and experience a headache, confusion, weakness, numbness, and sore muscle sensory. Change in sensation, vision, smell. Yun na yung may taning na. Yung mga taning na nawawala na yung panlasa. Diba yung pinanood natin kay Elise? Diba nawawala na yung panlasa niya. Yung panlasa na yung sensation, vision, smell, and or hearing without losing consciousness. Complex partial may cause a loss of awareness of a partial to the loss of consciousness. Ito yung personality or memory changes. Nausea or vomiting. Fatigue, drowning. Natural? Drowsiness, sleep problems. Natural, te? Nausea. Tapos? Susuka, nagtataig. Yung natural nga. Natural. Ano ba? Yun yung Fatigue. Personality or memory changes.
nagsusuka ng tatay, fatigue, drowsiness, sleep problem.